pagitan nila, ano? Mga ilang minutes, ano? Bago lumipad yung isa, ano? Depende. Depende sa, ano? Kasi yung ano yun, may ano ba may tsura yun, di ba? Yung flow ng hangin, nandyan pa. Dapat na nito. Sunod. Kasi pag maano, maalog. Yun, Oo, di ba? ay, sa baba. Sa baba. Ang ganda sana nung ano, oh. Lumaan sa araw, no? Oo. Hindi ako na mag-adjust. Dapat sa 60 plus ako, ikaw din. Ako 70 ko. Nagpalit ako na ano. Ah, si Chet Kem! Naman ako nawawala. Ayun. Mamimiss ko yung mga bike natin ganito. Ayun, oh. Ah, naiyak na ako. Red bang. Tayo nga muna. What's up mga kachoknat? Good morning. 36 nga to. Ganda ng ano, lugar. Ganda yung harapan mo, harap mo. Yung harap mo. Hirap, paano ba? Ayan, maganda na yan. Dito ba sa harap? Front camera, ito naman. Ha? Ayan, maganda na tingnan ka. Ayan na. So, ano yung nakaraan maganda eh. Yan. Parang ano, saka pinupull yung screen ha. Luminto na kaya no, dati wala pa yan eh. Alin? Vlog yan eh. Ah, puro ano pa 3